Hi guys! Kumusta kayo? Welcome back to NHL Shopping Vlog! I'm your Ate Jesh at kung bago ka sa channel na to, i-click mo na yung subscribe button, pati na rin yung bell button so that you will be notified for the next video. For today's video, dahil maulan at wala akong magawa, so naisipan kong gumawa ng DIY pictorial. Nakita nyo naman, bagong ligo ako. Yan, gana natin. So, ayan. Dahil bagong ligo ako, mag-aayos muna ako, tapos susubukan natin gumawa ng DIY pictorial. I gave you my heart. Ang una ko munang gagawin is make-upan tayo para maayos naman yung mukha natin sa pictorial na gagawin natin. Okay na yung itsura ko. Hindi lang siya ganun ka-perfect. Pero, pwede na yan para sa ating first pictorial. Parang away na ako sa outfit nito.
So, magbibihis lang ako, tapos mag-start na tayo mag-DIY pictorial. So, nakita niyo naman guys, pwede kayo mag-pictorial kahit nasa loob lang kayo ng bahay nyo. Ako, ginamit ko tela lang, tsaka itong ring light. Yung iba, pwede tayong gumamit ng mga Christmas light, kung may Christmas light kayo, or kung may mga props kayong mga hala-halaman, pwede kayong gumamit, or basta maging creative lang kayo, maraming pwedeng gawin. So, that's it for today, and see you on my next video. Bye!